see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Good morning, guys. Luto tayo ng bacon for breakfast. Yung mga bata nakapag-cereal na sila. And si Sisi nakapag-linis ng kusina. Siyang unang nagising. Gising naman ako pero nag-grocery pa kasi ako. Ang lakas ng ulan kagabi tsaka kanina. Ngayon, tumigal saglit. Baka mamay umulan na naman. Hindi. Tsaka yung lobster namin, ayan na. Palabas na para mamaya. Di! What's that? Ha? Yes. I know. Yan din ang pinapabaho ko kay Holly. Meron yan yung nasa pack na. Meron? Nakabawa ko din yung kailan gusto niya. Oo, gusto niya yan. Di! Is it yummy? You can have some of it. Is it yummy? Yum, yum? Yeah? No, that. The strips. Yum, yum! Magsaing na rin ako ng rice. Oh, ano gusto mo ito? Wala, babe. Wala naman. Oh, ito mga rice lang naman ito. Itlog. Mamaya, ano. Hindi, ako na kasi matalsik dito. Dito? Hindi, yung akin, yung bacon. Madali lang na. Hotdog. Labas ko yan. Oo. May hotdog din kami dala ni Grace. Para sa boss. Oo, maliliit. Para sa kids. Si Kuya naman ang titira niya. No, that's okay. Daghan ang dami. Si Kuya. All done? Buti may takip ka. Oo. Kita mo to? Wala lang kailangan gawin. Wala na. Ano ko lang yan? Timers yung ano? Alin? Yan. Ito? Yung rice cooker. Oo. Wala silang puti. Itim lang. Okay. Gusto ko siya para match ba din sa ating mga... Ah, bibili ka sana. Hindi, binili ko to doon sa Pinas. Ah, sa'yo yan. Akala ko, timers. Ay, hindi. Ako nagdala. Sabi ko timers yan. Sabi mo, oo. Ah, hindi ko na ano. Gurang na ako. Sabi timers yan. Sabi mo, oo. Gusto ko sana puti. Juicy ka ba? Kung bakit ka gusto mong puti? Hindi ko na itinan yung una mo. Gulong-gulong mo pa usan. 44 na eh. Pa-50 na eh. Timers yan, oo. Gusto ko sana puti. Bakit ka mamimili ng kulay? Hindi na lang ka na ng rice cooker. Ikaw na nga tinulungan na. Mamili ka pa ng kulay. Kaya pala sabi niya, okay lang Gusto mo yun. ilagay ko na to? Ay, yabi, mag-muskato kami. Maaga kayo mag-gala siya. Yung kape mo. Maaga kami today, mag-gala siya. Wala kasi, dito lang kami nga. Plano sana namin na mag-swimming. Oo. May red flag naman to. Hindi naman kayo. Tapos magkano. Ay, wow. Hindi, maganda nga tayo para first time. Kasi usually hindi tayo talaga nag-swimming. Bacon. Bukas. Oo. Yeah, yeah. Ito yung masarap. Yan ang gusto ko. Parang told sa akin. Pinakbato na lang kung dito. Because Olan. Okay, give me. Olan. Hindi, look. Hindi. Ayan na yung eggs. Dito kasi pag niluto, dumidikit. Dito nang tala ng tayo yan.
Bigyan ko na doon pala si Jan. Ayan yung bacon. Patayin ko na to. Oo, gusto mo? Hindi. Regular hotdog. Ayan na yung tender juicy hotdog. Nandito na siya, oh. Morning. Yes. Orders. Yeah, magbibicol express tayo. Tapos, ayan. Oo. Hindi to maangangi. Meron ako yung, ano. Gusto mo tikman yung ginawa? Gusto mo yung ginawa ko? Oo, parang, Kaso nga, kailangan talaga may, ano, may green and red para talaga ang Bicol Express. Lalagay mo, chili oil. Hindi, meron akong ginawang chili, garlic, chili garlic. Ay, di. Ito naman, para kay Buntis. Dapat luto yung eggs niya. Omelette yung sa kanya. And then kay Sak, yung white. Tapos yung dalawang yolk nilagay ko, dinagdag ko dito. So parang 5 yolks to. You're welcome, ate. You like it? Let me see. Yeah. Don't lose it, okay? Nagustuhan niya yung paglagay sa buhok. Cereal. Para maging slick ba? Kasi ano lang yun, malambot. Japan, ano siya? Yung stick. Maliit nga lang siya. Pero maganda siya, mabango pa. Kay Buntes. Yan si Kuya, kain na siya. Yung gusto niya naman sa yung hard. Hard yung yolk. Favorite niya yan, hotdog rice. Siya talagang very Pinoy kung ano. Yeah. Nagabang ka pa ba dyan? Tapos ang kumain. Ngayon na naman, luluto tayo para makakain ulit. si Reyes naliligo na. Sa butcher to, di ba? Yeah. Ay, meron tayong pork belly. Oh, ito oh. Ang kutsilyo natin, sana makalim. Kala ko ba hinasang? See you. Magkano daw sila? Matalim? Hindi. Ma-exercise tayo bago tayo pakainin. Ay, ang sakit sa braso. Makunat to eh. Makunat pag hindi na. Kasi may skin. Ano mo kunat? Makunat siyang diinan na lang. Oh, ganyan. Turuan ko si Inday maghiwa ng Bicol Express ko. Kasi maliligo ako. Si Reyes naliligo na. Ganito lang, oh. Okay. Like this. Okay. Tapusin ko na ito. Yeah. Kasi maliligo naman ako. Siya nakaligo na siya. Si Reyes, matatapos na yun. Ako naka-PJs pa. Baka, pag hindi pa ako maligo, hanggang gabi ko na to. Oh, the pajamas. Lahat na sila. Lahat dito. Ako na lang yung hindi pa nakabihis. Pwede na lang natin dito. Yung sili. Ay, yung sili. Nahugasan ko na itong sili. Ganito din ang hiwa nito. Ano yun? Grabe lutong ng ano. Yung sili naman, pa-slant. Saan ito ilalagay? Alin yan? Ganito lang. Ano pang Bicol Express? Kasi ito si Mers, hindi niya ata alam. Gusto niya, patulo siya. Yeah. Paano ko ba? Hiwain. Kasi pagtapos umaligo, luluto na tayo. Grabe talagang purol ng ano dito. Huwag tayo. Hindi ko na ako nakadala si Reyes ng hasa ba. Yan, hinday na yan. Tapos yung green, ganun din. Okay. Same lang ha. Yan, hiniwaan na kitang isa. Para hindi ka na makipag-away dito sa skin. Pang hindi ito maanghang. Ayan. Alam niya kung Hiwa. cut. Ano gusto niyang cut sa Bicol Express. Kasi maliligo na yan siya. Yeah.
Ayan. Siya sa, alis na naman siya. Kumain lang talaga siya. Okay, maligo na ako guys. Siya nang bahala. Okay, dahil okay ka. Thank you. Kaligo na tayo guys. Hindi ko lang binasa yung buhok ko. Ngayon, linisin ko to kasi nahiwa na ni Mars yung ating Bicol Express. Tapos nagamit ko na naman yung camera ni Race nung dumating si Sak. Binag ko si Sak kasi dumating na siya galing sa swimming niya. Ang nagamit kong camera kay Simple Race. Tapos umalis na ulit si Sak. Kumain lang siya dito. Nag-swimming siya 9 o'clock. Tapos pagbalik niya, kumain siya. What happened? Tapos kumain siya. Tapos after yung kumain, nagbihes, then umalis ulit. Habang yung isa doon naghihiwa ng You let bawang Alan get it sibuyas. off there. You let Ako Alan get naman, it. tatanggalan ko ng ulo to. Kasi kay Jan, tsaka si Dan. Good job. Yung kaya sa kanila, yung ulo ko kunin ko. Si Ben hindi kumakain ng lobster, no? Hindi siya kumakain. Did you get him out back? Ay, di. Oh, ay, last turn na Harley, doy. No, we're good now. Thank you. We've got oil. Yeah, we got oil, yes. What's that? Throw it up. Yeah. Ay, no, bro. Just twist. Yeah, I'm just... Is that one or two? Three. There's three. Si Ben, hindi. Twist, twist. Catch. Catch, tita. No fish. Oh, I think Isla's very strong-willed. Yeah, she's strong-willed. So, ito lang yung kila Jan. That's it. That's it. That's it. careful, guys. Yeah, pass. Yeah, you Ito pass. sa Right. amin. You pass. That's That's it. good. That's Good like job. a basketball team. I know. Five. No. Good job. You can have the shit stuff. Pass. Pass. Thank you, Dan. Mimi, That's Mimi down. it. Isla's good. Isla's good. Naglalaro ano? Ano to? Bola. Ay, di ko siya. Tingnan niyo siya. She's so trying. Okay, hindi go, hindi. Go! In this time, guys. Oy! Oh! Oy, watch out, watch out! Oh, in this turn, In the storm, in the storm. That's it. Ball. Where's my ball? You. Ito yung pangalawa. Dong, it's alright. Boys versus girls. Why don't we go around and just pass it to each other? Alright, you go help Riker. You go help Riker. You Go, team up. go, Team yeah, up. Go team boy. Team boys, team boys. You can do it, Arlo. Ay, pinauunong kasi mo pala. Hindi ka, You're kila dyan. supposed to get it from there. Ano pala They're not ibig gonna pass it to mamaya you. na lang. Saan na Go, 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 go! Help! Help, Riker! Go! Quick! Ito, ilalagay natin doon. Sa mamaya. Okay, good. Okay, okay, good. Okay. Oh, Yes, for sure. Bigat. Oh, yung bigas. Look at that, babe. Tinatay ka puro. Yeah. Good job, Arlo. Ano tinawanan? Dito pala yung liwanag ng puso. I'm gonna help the boys. Go. Come over here. Come over here. Go. Go. That's it. That's it. Pass back. That's it. Oh, that's it. Oh, Daddy's here. Daddy's here. That's. Wala yung galamay. Go. Go. Parang siyang ano, king crab dito sa leg. Yeah, Did you get it? No? Are you okay? Mayroon pa dito mas malaki. dito pala mo. Diba? Ay, ano to wala? Ano mayroon dito? Kasi stickish, diba? Kaya nga, hindi. Raisin. So, ngayon, ilalagay ko siya. Anong music?
It's your lot of fun. Ano? Is that the pee-pee? Ay, Manoy. Yung galama, yung galama, yung galama. Maganyan ba? Ganito, paharap siya. Paharap siya. Yan, para kita niyang kamay. Oh, she stopped. So that was so close. Oh, Okay good lang, shot. yan. Yeah. Go, Owen, go. Ang laki. Now here's the Oh, rings yeah. fire. Good shot. High five. Owen, Kaya you're nga, a hindi good ko na, basketball. kasi ayoko kasi maglagay ng sugar. So, kailangan ko yung ano, kasi yung kasi yung embutido, di ba, Steve? Oh no, sorry. I didn't know you were there. Sorry. Sige, Ayla. Bitch. Bawal natin ito ilagay sa ref. Mom, hot. Hello, I'll get you the ball. First time is water. Dito ba? Picture back here. So, ito ilalagay ko sa ref kasi doon nga to sa boys. Kasi ito sa amin. Dad, single dad. The rest. Wala tayo guys na strainer dito sa ano pala, sa cabin. Kasi eto, hinuhugasan ko to. Yeah, but I don't think so they have a strainer. I'm just gonna use this one. May bago akong ganito dito sa ano, itong cloth. So dito ko na lang siya salain. Shall I take them to the play? Yung dalawang ano, yung yeah. Shall Oh, I? yeah, Then yeah. they can play basketball. Yeah, okay. So play I'll take them basketball. to the game soon. How long till lunch? Um, An hour? I already ate lunch. I hope Just text okay, us. thanks, okay. I'll take them to the shoes on. Laliniban yung mga bata sa game room. Kasi yung dalawang boys, may mga kasama silang kasing idaran nila. Si Taj, tapos mayroong bagong dumating yung kaibigan din ni Jan, na may mga anak. So, nagpi-fishing sila. So, yung mga bata, wala na silang kalarong kuyas dito. So, dadalhin na lang ni Ben doon sa ano, sa Kasi play Holly game. nag-lunch na. Oh, nag-lunch na. Ano siya, hotdog and rice. Ah, so sino pang hindi nag-lunch? May pan, tayo lang naman, di ba? Si Ben, anong ipa-lunch natin kay Ben? Anong, Si Harley nag-lunch na, nag-subway na. nag-subway So, na. ito maliliit na lang. So, maliliit. Ay, yung dalawa ba? Yung boys, hindi kakain ng lunch? Hindi yung Ano sila kaka. nag-lunch? Kumain na sila. Si Kuya, ang laki ng kinain. Daming kinain ni Kuya ang hotdog, tsaka ano, di ba? Si Sak, kumain na yun. Toast ko na lang. Hindi ako nag-lip-tint. Parang putla ako. Dito na si Kuya. Kakain na naman si Kuya. Di ba kumain siya kaninang hotdog? Ngayon, yan yung nabili niya sa Woolies. So, you don't know. It's up to you. Oh. Pinapakulang ko na yung ating pork doon. And ito yung gamit natin ngayon. Ako, ang ginagamit kong bagong ay yung sa Korean na salted na shrimp kasi medyo malaki. Ito kasi parang pino. Mas maganda yun eh. Ubusin ko na to. Wala naman. So, alamang pala yung nilalagay doon. Alamang, yung walang Pero flavor. walang flavor. Oo, salt lang. Yung salted lang. Jesus, pag nagtapunan ka nito, Bakit? ay, pipigaan lang natin to. May bagong na tayo, naligo na tayo. Pigaan mo to kasi sobrang salt Ayun naman sa baba. nito. Wala kang lemon. Panghugas ka sana ng kamay. Ay, yun, meron. Meron kang lemon? Hindi lemon, Akala mo palamansi. Ay, kung nauntog man tayo. Yan, pipigaan niya. Sus, ang dami. Oh, grabe. Grabing asin. Oo. Hindi naman araw-araw ito kinakain. Di ba? Di ba, Walang kasi- strain. Walang strainer.
Gawa natin itong para. This kasi nag-drive. Nag-crave kasi itong buntis. Sabi niya, manay gusto ko Bicol Express. Not seafood tayo ngayon. Maliit to malaki. Malaki. Ito yung pinakamaliit. Grabe. Direct mo ba yung kanila? Oo. Kasi yun, after Ito, nito, yung ano nito, yung head ng marami pa laman eh, no? oo. Hanggang bukas na natin yan. Hugasan ko itong konti. Just napipil ko, oh. Ilang oras din yan sa ano? Para mapuno yung mga parts. Ilang oras siya? Hindi, dinadrop niya yan overnight. Tapos umaga na. Babalikan. Okay, kuya. Mag-swimming na raw si kuya. Oo. So, kaya today, drop nila yung Drop off na yan. Oo, Tapos drop. the next day. The next day, harvest. Oo. Oh, okay. Tapos ganun ulit. Pagka-harvest, drop. Then next, balik. Yun na yung anak? Oo. Four. Tulog na. Yeah, finally. Sobrang lapit na. Eh po, masok si Ayla. Nandun na yung... Ayan na yung ating pork. So, gigisa ko lang Baka to. naman suotin niya daw yung hapon na Ayan na yung piniga kong nandito na sila guys. bagoong. Barbecue nila mamaya yung gabi. And nandito na yung boys. Sila dyan tsaka si Danny Boy. Kasi bumili rin sila ng dinner nila. What? Ha? Is it? We had to turn it off because she's... Sila magugutom. Ayan. Ngayon, ilalagay na natin yung Oh, yeah, all right. So have a look at that for a cry fish, right? That looks good. Yeah, look at- ooh. Oh, mate. Hello, that's... Yan lang akin. Shirataki. Shirataki mo? Yan lang. Oh, hindi. Babad ko lang sa mainit. Babad niya lang sa mainit ang kanyang shirataki. Ayan na yung ating Bicol Express. So, ano lasa? Kaya, tikman nyo. Yan yung shirataki rice ko. Kasi naman siya. So, hindi ka mag-alala kay Buntis. Ano yun? Ang sa kanya, Me. ang ulam niya kanin. Ang kanin niya yung Bicol Express. Huwag muna kayong umuwi. Kala ko lang. Kakaupo lang natin. Start lang. Kasi yung close na gatang lasa dun na Bicol Express, yung yung sa aming Ikabud na restaurant, parang Jerry's Grill, pero hindi manghang. Manghang dapat. Dapat nga yan, kulang pang ang sili niya. Dapat yung eto, pumapasok dyan. Yan sa amin. Yung parang talagang sili ang niluto mo. Sabi niya, kulang daw. Ang dami na. Asan yung akin ito, no? Tayo magpag-agaw. Yan yung sa kanya bago. Ano yung akin? Oh, yeah, ikaw pa lang. Mayroon kang baso dyan. Mayroon kang baso dun. Ano burger pa? Ayan. Kainin mo yung sili, sayang. Ano mo? Manghang nga. Kasi yung linagay kong ano, Ikaw okay ka lang? Yeah. yung nilagay kong Hindi pa ano, naman sinisipon. chili garlic sauce. Sarap guys, maanghang. Yung ahang niya pa, sa after pa na, hindi mo na maramdaman. Naiiwan. Naiiwan na siya. Nagkamasel pa kami dito sa paghiwa ng pork. Naabutan niya ba? Nabutan niya siya ng the Walang rest. over. Inasa na Di tayo. ba kasi last year ganun din, no? Hirap na hirap kami doon maghiwa. Hinasa ko. Much better, pero ano pa din, hindi pa Hindi din. pa rin ganun ka. Hindi na kaya yan. Siguro dalhin ko next time yung Na, meg. magdala ka na. Meg. Meron ako doon na extra. Nakaguntin. Gusto ko iiwan na kayo natin, pero sabihin natin property of Oh, yeah? Preview siguro nag-stay. ilabas ko yung custard cake para hindi siya Oh, yeah, sige. Wala na, nafe-feel ko rin Depende ang naman yan, ha? Yeah, so nasa dila ko na, stay na.
Panulak. anghang? Oh, yeah. Kaya no wonder, tinungga niya talaga yung ano niya, moscato niya. Sino? Kasi ang lamig. Ikaw ba? Oh, Yeah. sarap. Kasi parang Tapos parang mas lalong umaanghang kapag muscato. Oo, kasi yung na- combination ano, nilang dalawa. Busy. Yeah. Asa na yung custard cake? Nitabas na pa. Gusto mo, Kasi para anghang. Iba din ang ano. Mukbang ba mo? dadalhin mo lang doon. Kinuha mo para lang pala pang inggit. Hindi, ipang ano ba, ano ko muna, para maalis yung lamig niya ba? Yeah. Para mag-soften yung cast. Oh. Wow. Yung ipakita mo yung dito kasi yun yung may ano. Yeah. Ay talaga magkukustard king Para tong si Papa, tinuulam yung dessert. Di yan ulam. Uy, maanghang kasi. Ayun. Wala na tayong maliit na kutsara pala. Nasa dishwasher na. Ayan, may pupuno siya ng sipon. Hindi, bunga nga pa lang. Ito, isa tayong tinidor. Oh. Tinidor na, wala na. Wala na. Meron. Uy, kutsara na nakakasipon na yung diba? Wala pa lang. Nasa loob parang lang ano ko eh. Nang bunga Chill na ko chill. eh. Pero pag sobrang, yung gutom na gutom ka gusto mo. Balik kami in 5 minutes. Wala na lang. Lumuluha na pero kain pa din ang kain. Diyan lang kayo. Hintay lang Wait kayo. lang. May cake na. Pinapawisan ka na. Mamaya, pagbalik niyo, may tubig na. Yung Napakalamig. tayo mo parang nang... May Gatas na. May gatas na nandyan sa May harap. gatas na. Luto, next time gawa ako yung ginagawa ni Papa. Ano Ano naman yun? Hindi ko express yung sa kanya na oil as in talagang basta. Ma-or? Sobra as in pang matagalan yun, pwede yun sa garapon. Ay, kaya. Pero dapat makabili ako yung Walang sa Korea. gata? Walang gata. Iba naman siya. Ayun, uuwi yan. Uuwi yan sa amin. Parang feeling ko hindi na nila gagalaw kasi iuwi na nila. Sinave na. Save for ano now. Say for Check out na sila few bukas. lunches. Yan no. Sarap. Pwede nang isipin ng lunch ng ilang ano. Back to school. Saw mo lang. Pag pick up mo ang pula-pula ng ilong mo. Pick up mo sa mga bata ba? Happy kayo. Bicol Express. Ay, kagabi pala pag uwi ko, bumangon pa si Ben yung toilet siya. Sabi niya daw, what happened to your face? Sabi ni Riker, she have lots of makeup on her face. Ay, kamusta yung paglakad niya? Okay naman siya. Tapos yung Pero pala, kung kailan malapit, ka ba yun? kung kailan malapit na kami sa number 10 na house, doon pa siya nagreklamo. Like, sabi ko, ayun na tayo. Siguro, grabe yung kaba nun. Hindi naman nagpakarga. Buti walang hangin. Hindi naman ako. Wala namang hangin. Kaya nga, wala din maputik lang. ang thunder. Buti walang dalugdog, no? Doon Ay, siya. makapabukat ngayon. Oo. Magwawala na siya, guys. Takot siya sa kulog. Ayan. Sarap. Pahinga mo na ako. Kaya ka, di ba? Sinukuha niya yung anghang. Sarap ng anghang eh. Tapos hindi ka nabubusog pa kasi parang anghang lang yung parang gustong-gusto mo Sarap. pa. Napaparaming kanin mo pa ganyan yan. Ang yabang kasi kanina, ay kulang pa Kulang ba? naman. Sabi niya, kulang pa man. Wala Parang pang kulang cake. cake. Tapos paki... Ngayon? Ngayon, paano nasa loob Sinisipa ang ka dami na. ng patid talaga dito. Thank you, Lord. Mamaya na kanya kasi mabubusog ako lalo. Hindi naman lang sobrang hahang. Hindi, sobrang anghang. Pero gumagano na siya. Tumutulo na Hindi dito. maanghang. Hindi man. Tinutulo Pahinga na. lang. Para tayo may pulutan, no? Kain, lak-lak. Ay, ang sarap ng leche pla. Ito, masarap yan. Gusto ko yung ganyan. Favorite yan ni Jan eh. Yan, di Si man Papa, favorite na rin kasi ginawan ko sila. 3 beses ko yung ginawa Yan, din. makakain ko talaga yan. Like, sabihin ko, i-stay yan sa rep. Pero pag yung matami, Hindi. tapos ko yung Oo. gagas. Ako yan din. Si Jan yan din ang favorite. Or si Ben yung maubos. Kasi wala, hindi mo nabibili sa Australia yung ganyan. Ganyan. Iba yung Iba yung mga matamis cake. na Puros yung mga ano. cream. Kahit May yung cream. sponge cake nila, iba Iba talaga. din. Iba Parang may talaga yung lemon, no? texture. Iba, oo. Yeah, may pagka, ano pa Yan din, yung gusto mabigat ko yung pa din. mamon na. Heavy. Iyan, soft and hindi siya heavy. Yeah. Mamon, ano nga siya. Spongy. Oh, parang Spongy. naman. Yeah, sponge, yeah. May leche plan pa na hindi ganun katamis, no?
Mag-order nga ako sa'yo yan. Order. Ginawang negosyo. Ginawa ko. Sige sis, Nanay pa order niya, Punta bigating ko ko. doon ng Saturday delivery sa Adelaide. Wala na talaga ko niyang life. Wala ka ng life. From farm to kitchen. Wala na talaga. Hala, kamusta? Sana naulanin yung mga pananim ko doon. tuna. Oh, yun. Wala pa. Gourmet. Ay, hindi mo pa yun natikman. Sobrang sarap. Wala. Ano ba yun? Parang laing? Hindi. Ano ba? Gourmet. Sardines siya. Yung parang Tuna talaga. isda na sa lata ba? Oo. Lalaki na. Yeah, Sobrang sarap ang nun. tagal na nun. Diyos. Pero Hindi kasi iba, ako malata. yung parang nakikita mo. Masardin. Hindi, nasa mga jar siya. Hindi siya sa ano. Sorry. Yung mga bangus. Mga bangus. Pero sa akin, tuna kasi. Wala namang gumagawang tuna. Oil, hindi yung Oil, hindi. walang tomato sauce. Walang tomato. So, Yeah. oil lang siya. Okay. So, tuna and olive oil, gano'n. Oo. Uh-uh. Ganon. Okay, parang century tuna. Oh, pero hindi ka Yeah. makakain kasi nga buntis ka. Bawal. Pag Kaya nga. nanganak ka na. Pero ang season naman nun may tama. After mo kung makakuha tayo ng... Wala na, ilang taon ko na yung inire-remind Oo, sa'yo, di wala ba? pa din. Bakit Wala naman, kasi bakit tuna. wala? Si Jan, naghuli ng tuna. Oh, so wala ka siya na Wala. ngayon. Galing pala siya dun sa pool. Umuwi na. Nandun pa yung mga bata. Nagpakat siya ng custard cake. Ano? Good, no? Kasi ilang araw na kasi yan, di ba? Ayaw niya na sana. Sabi ko, still good. Na? Still good. Soft pa eh. Dito na yung mga bata from the pool. Yung aking mga anak nandun pa rin. Pero si Laila nandito na. Ayan, nag-eat tayo ng pansit. Katapos lang namin kumain. Ayan, naglilinis si Day dyan. Be careful, don't wake up in the... Teacher, Yes, may pansit. Yes, Bobby. Hindi pa. Lagyan ko yun ng... Nasa yung kalamansi. Eto. Then, magluto ako yung sauce ng ating lobster. Sige. Uwi muna siya sa cabin niya. Dala niya si Ben ng custard cake. Super looking pa. One piece. Ang ganda ng custard cake. Thank you. Welcome. Si Riker, baka magpansit. Lagyan ko lang ng pepper yung pansit. Cake done. What did you make, Johnny? I make the Bicol Express. It's spicy. What are you up to? This is really still good. Custard cake. I'll have a little bit. Yeah. I'll get it. And I sit down. I'll get it, Jesus Christ. I'm alright. Yeah, Danny boy. Grabe, ang pangit ng weather. Nakatulog pala ako. Nakatulog pala. Ay, bakit? Ay, anong pangit ng weather. Ano? Ay, hindi ba nag-car? Nandiyan ang dalawang car. Akala ko ba mag-car si... Masisira yung cookware natin. Hindi. Mababasa yun. Maglalaba. Balasin. Mababasa yun. Kuryente kaya yun. So, yung dalawang boys, nagluto na doon sa barbecue, ha? Kasi mag-barbecue sila Kasi ngayon. may takip, diba? So doon nila nilagay. Oo, kasi ang lakas ng ulan. So, dinala nila yung pinaglulutuan natin na yung non-stick. So isa mamaya, tapos pagbukas na Ano yan? yung... Okay. Thank you. Oh, Ayan, magluto na tayo ng sauce, yung Cajun sauce ng ating lobster. Nagpapaboil ako dito ng tubig para sa mais and potatoes. Tapos dito natin ilalagay yung sauce. Doon ko saan lulutin kasi din na ng dalawa kasi paglalagay ng Ay, luto. ano mo dahil, muskato kami ganyan sa'yo para may kulay. Yes. Hindi tubig. Oh, dala na siya. Drink niya. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter. And nag-iwan na rin tayo ng... Dapat madaming garlic tsaka onions, pero oo. Okay na yan. And si Kuya, ayan. Go, Kuya. How's fishing ya? No, that's the old one. Ito pala yung gamit natin na butter. Mali kasi yung nabili. They don't have to get it yet. Mali ang nabili. Spreadable na lang. Hindi. Okay lang yan. Tayo lang magkakain. Hindi. May picture na pero mas gusto niya raw to.
Okay. Para decision time. Ano pag pwede ka ng picture, hindi mo din naman susundin. Send picture. Okay. Picture na, ayaw mo din sundin. Right, let's do this. Look at our kids, they're not eating yet. You're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy. Sana maging okay ang lasa. Ay! Ito pala yung imimix natin ng mga herbs. Nilagay ko na dito. Halo-halo na to. Meron paprika ba? Salad yung pang Cajun na mix. Ayan. So yung butter na natin, medyo matagal siya mag-melt. Pero ayan, getting there. Ang ating Cajun sauce. Ayan na. Okay na yan. And ayan yung ating ulo. Okay, that's good. Okay. Alright. Oh, ito na yung aming. Nainit ko na yung ating lobster. Ano na naman. Whose Coke is this, Beth? Yours? Ikaw? Akin. Ako, akin. Ikaw ay akin. Ako guwapa. Wala naman. Lagi niya sinasabi yung word. Diyan mo na lang yung So pag ano, next, pagpunta namin, nagkakaproblema na tayo gawa na. Meron ng mark. Kain po. Thank you, Lord. Sige na, baliin nyo na yung... Ang sarap ng rice kasi fresh. Init. Ito sa akin, shiitake rice. Patatas. Kaya mahiya. Kunin ko yung kunya. Hindi Ah, ko na sa'yo ako, yan. guys, kasi Hindi talaga kami nahihiya. Ngayon pa ba kami maiiyak? parang madilim na sa amin. Naman liwanag kay Inday. Maliwanag akin? Hindi maliwanag sa'yo ah. Maliwanag. Maliwanag. Init, no? Mag-core na lang ako. Mag-open na sa akin. Koten. Naman yan, hindi na natapos. Hindi na matapos kung kainan na. Sa nailipat ko na. Kaya nga ilipat ko to para yung sauce. Ilagay mo sa gitna. Thank you, Lord. Thank you. Yeah, yung rice ang ilagay mo. bakit siya nagmumo? Parang feeling mo. May grabe siya. Ano ko sabihin? Wala pa ka, hindi pa ka nakakakain. Ba't ka mamumul dyan? Kaya nga, hindi pa nga nagsusubo. Naglalagay ka lang ng kain ang sauce. But Marco, sige nga, kain ka nga. Tikman mo na. Ganun sa Sabi na sa'yo una. Nangyari sa'yo. Una. Bakit ka mamumul? Tayo ba itong babae ito? Hindi ko alam na ako magsisimula. Ito ako sa laman ka agad. Laman ka? Ako sa ano. Hindi. Ako malaman kasi ako eh. I mean, Ayan. Ganun talaga dyan. pasintabi po, no? Yan ang aking ano. Hindi ba nag... Hindi na matapos-tapos yung umul dito. Yes, baby. I need to go. What do you want? I need Water. Meron ko na rin yung corn, guys. Wash it, wash it. Okay na, here. Sauce ni Malay. Come here. Malay. I watch here. Here na, come on. Alis kasi may sipa pa rin yung anghang niya, pero hindi ganun kanina sa ano. Yung sarap. Watch it dry. Tissue, gusto niyo? Hindi.
pala sa ilalim ng halaman. Oo. Yeah. Hindi na lang ubos. I didn't think of my tiny shovel. Dawa? I didn't think of my tiny shovel. Ah, tiny shovel! Wow, did you So, find madalang ka that na lang talaga kumain nito? Hindi ako kumakain. Ngayon lang Ha? kasi ako Ngayon ka lang kumain. kumain ulit? For It this was a year, tiny once lang. shovel. Really? Second, second ko. I found a tiny shovel. Dalas lang yun sa kanya. February pa lang eh. Pangalawa na yan. Oh, pangalawa pa lang. Madalang na yun sa kanya. First namin to this year. And then Ah. beach. And then climb. One, and then there's some peas there. That's on a steak. With the Fresh. Ano? Yan, super fresh. Ano yung laman na to? Ganyan ba yung palagi kasing sauce? Iba yung eto dito kasi ano yan, Cajun sauce. Pero yung mas bet mo pa rin yung isa na. Pero ito din parang isa. Kasi usually doon lang siya stick siya sa ano, black pepper sauce. Ano yung Lalagpas lang sa langit. Kanina ka pa. Kanina ka pa ka-sign of the cross. Sabihin na yun, Diyos. Gets ko na. Pasalamat ka na. Welcome na kanina pa. Tatayo na naman siya. Upuran na siya. Ayun. Lalagpas sa langit to. Ito, ginaganyan ko. Ganyan nga, ganyan nga. See, mas maganda ko hindi sobrang anghang. Yeah. Enjoy May mo. sweet lang ba? Yeah, hindi ko na ano. Don't leave us for you. Oh no. Ang ganog lang. Sarap ng may corn, no? Ano naman, magbagay tayong iba-iba. Hindi lang. She did the best for you. That's funny. I think that is funny. There's all now. What? So good. What are you? Yeah. Sarap, no? Nakaputok-batok din ba ito? Ba't araw-araw pa? Kaya dapat, wala lang. Mga once a month lang. Ano ito? Kaya Beso? naman O, same lang sa crab? Same lang? Mm-mm. O, mas lalo yung crab? Parang yung krabang mas malala. Yeah, Yeah, parang mas diba? Yung Tutok ba? Ano? Taba? Tutok baso. Yung high blood. Cholesterol? Like that ang people. Shrimp. Ganyan din. Sarap. Sarap ng shrimp. Sarap ng corn nilagay nila. Patatas pala. Ayan. Ang sabi ito, eto na lang sila. Sila naghihimay niyan sa atin. Yeah, alam mo himayin niya. Ni Dad, ang galing. Kasi nahihirapan siguro siya tingnan kami. Kaya Binibigyan sinigay na sa amin. ito na sa ilalim. Hindi mo nang mag-ibig. Ay, ayan guys. Tulog ka din? Wala man, si Ben. Gutom na yun si Ben. Sisal na lang naman, di ba? Yeah. Tikman mo na ito. Ang to konti. Uy, no! Sarap ng corn, no? Ako, nakain ako ngayon. Yeah? Merienda. Hello, princess. Please. Yeah. Good girl. Come on. I think you went up before. Not bad. Do it, you can do it later. Diba? Minsan, si Arlo na naglinim na, I hate you, daddy. I hate you, daddy. Narinig siya, nagsasalita siya. Tapos nagkikik. Naman sila sa nag-aaway sila ni daddy sa green niya. Pag gusto din, hindi siya tinantanan. Tuwa.
Kahit damihan mo yung sauce, hindi ka maano, no? Sarap ng corn. Kasi may corn na matabang. Ito masarap na yun. Sarap. Mas masarap to kung ang dami. Mas ko rin yung corn kapag mahal na araw sa amin yung barbecue, yung ano, O, yung- white, yung Oo, binabarbecue. yung ano, yung malagkit na... Kasi tamang-tama lang yung anghang talaga. Kasi kung sobrang anghang na ito, nag-stop na tayo at nagpahinga. So, sobrang anghang na to kayo tayo. Ito. Yeah, Yeah, ipatay. may hagod na yun. Yeah. Anghang na ito. Meron pa yan. Ano. Thank you. Open mo kailan? The place. Oh, thanks. Share tayo? Oo. Mm. I'm just in the toilet. Okay, babe. Thanks for the update. Wala na after din na magpajamas na ako. Bloated na. Nahalata. Ay, lumalaki. Bloated na sis. Dami ba naman natin? Maliwanag pa nagpajamas na oh. Gabi na po. Ay, si Kuya, hingi tayo ng ano. Wala, okay na yung lalaki. Isa mamayang gabi, isa bukas. Lugasan. Ay, hindi. Kayo pala. Hindi ako go. Tuesday kayo uwi, no? So, ano, usually, hindi kayo Thursday dumarating, di ba? Anong araw kayo Wednesday. dumarating? Depende. Wednesday. Ah. So, ano lang, hindi nyo na kinancel, inano nyo na lang, hindi nyo na lang pinuntahan niya. Hindi ba sila tumawag na, uy, asa na kayo? Ah, hindi. Nagsabi Ngayon ba talaga kayo? inano niya kasi yung horse. Ah, so iniba niya talaga yung, yung ano, booking yung style? booking. Parang ano yung right, yeah. ano. Akala ko. Nag-miss kaming isang araw. Yeah. Hindi. Kasi usually 2 days kayo bago kayo darating, di ba? Kaya nga. Okay ko na yung sa Mas masarap ang cook dito. Yeah. Oh my goodness. Kaya ba? Sorry, nasog na ako na. Ang kuko, ano gusto na? Ano ba yun? Dito na naman anak ko. Oh, hi girl! Yes! Is No it more? right? No more. But it's spicy, baby. Why? Yeah. What about that like? Yeah. Tita Mer's gonna have one. Get Small this one? Yeah. This one. You can have that. That's not spicy. Just the sauces. That sucks. Ayun oh, malaman oh. Ayaw niya yung gusto niya legs. Okay. Hirap na din. Humble. Sorry. Legs too. Puro po nila sa mo, tapos tumingin ka sa tiyan ko. Kakainsulto na. May tanongin ko sana siya kung ano. Actually, nasa isip ko tanongin ko, mabilis mapuno. Kasi may bata. Yeah. Kaya nga, kasi noon mabilis Ay, ito mapuno. na yung masabi ko, kawawa naman. Hala, dahil kampanya yung dalawa. Hindi. Hindi nga, it's multi-paddles dyan. Ganyan na nag-work on. It's too spicy. Even pa Rafi, you had a long night. Honey, name of your shirt. Tongues, please. Oh. It's alright. Didi. Yeah. Crackers here, kuya. yung food nila, ano mo na yung food nila, di ba? Yeah. Time, some